Makanta na po, almusal. Anak po dyan na, bakpanik, kontanet. Makdo, na. Yaman, no? Makdo. Bakpamak to. Boy, kayo ni makanta na. Boy. So, Kaya caregiver last lumakuha niyan. ano? Kaya mas makalawang niya. Buwan eh. May paborin dyan eh. Sa tiga ba niya? Kung halimbawa boy, matayang dalaga yung yan, mga 80 niya. Sa wala na bisa ka? Kaya ka nang bali? Bisa na ako, boss? Kaya ka, nakapaman yan. Ay, boss, hindi na ko niya kasi. Hindi na ako yan. Opo tayo, mabisa. Nag-isa siguro. Mabisa ya? Gusto ko tiyari, nag-isa eh. Man, Kain na nga yan. bomba. Huwa. Kapansin ang kem. Kaya palit ang tita, all sila kain. Punta na tagyo na naman kayo niyan eh. Domingo makabukol na rin pisalwang kaya? Alila. Pisalwang gamit? Alila ya. Abak ata. Makabukol na? Oo, bahal ko abak. Apilo. Pati ng gato ka rin eh. Sipitan niya yan. Sa bagay gaya may makulula ko eh. Gaya man may lako. Pangalag ng antong ken kay. Yabi tubo. Yabi tubo. Sino dagat? Karakal lara. Ang gagawin na. Kaya kang mabangs. Nung swimming pool, drainage yan. Pwede la rin. Nagblaran na. Dakal ko lang. Dakal na kay pintala na lugan. Nakaparas kayo pa Nueva Ecija. Kontrata yan. Kesa tinganda rin. Mga tingkambangan yan. Okay ya rin eh. Nakakita ko. Oo, nyanong halimbawa, adwala may renta ako rin. Pinta 1-3 la, 10 Ronaldo. Or tapong mobilization. Nyanong adwala, yung masaya na, masaya eh. Pag adwala lang, eh. Pati nga po lang akong makatiman eh. Mahili na. Sold na sold. Oo. Pati pang boom truck. Boom truck. Maragulya. Maragulya. Atin mo ang kitang kaya. Kitang ka akong Facebook. Pwede na yan yan. Na boss. Hindi pang bata na yan din eh. Tapos padinan tayo sanang gabong kene po tong kita mo pindalaan ta rin gulong. Kita pindalaan ta rin gulong ako. Oo, gama. Boy tala makasako. Oo. Okay na yan ta. Iyabi mo na yung pare-pares. Boy, bilis na mga tana. Oras na oh, alas 2 na. Mga paborong tagay pa mga ano yung patyo. Breta na ba yung oras eh? Na, kanyaman yung ulam oh. Kaya mga namuhin ko boy. Adobong bata. Hindi boy. Kaya mga boy. Sinaw. Kaya mga boy. Kaya mga kantong. Kaya nakamamamba pag sinaw. Ano boy. Kanyaman yung ulam oh. Chicken curry yan, na? Step curry ni. Kari. Arabo. Step curry. Kung ano pinggan, ay nasi mo sa. Ayan. Tama ng arabo. Kanyaman yung ulam. Kaya na, bistig. Ay bumali ah. Kaya kaya yan boy. Ha? Kaya nga yan. Nabala na Mariel pa Brenda ko. Kapak kata kanyan boy. Ha? Ang bagay ka na, mamang katanasin eh. Gawan sa sumag. Kanya mo kung binigyan eh. Gawan sa Oh? sumag. Kaya. Tatayang kasaran eh. Tingnan ba? Ano niya? Karakalda? Hindi na. Oh, nino pangalang pinggan yan? Kanya lang may photo ni Tanay na. Nakalimutan mo yung lara ito. Aywa? Ito lara mo. Aro! May alam wala? Ay, mararani kayo. Maglaran. Hindi na nasi boy? Hindi na ba? Ayaw pagmahal nasi yung konta na.
Pakain yung ulam mo. Kaya pangamatan nyo na mo. Kain yung ulam mo. Ay, Lara. Kain yung ulam mo, boy. Sa. Ano? Sa. Mata na po. Naka? Hindi na may ilaso kanino ah. Karakal na basurang tatanggal. Manakatan lang. Kalakal yan. Ay kalakal. Nakilabi ako pa niya di tayo. Okay na kinakaluwa, no? Ano naman? Balpot namin yung matwa boy nung wala yung lala. Sige kayo sa kawan. Manyaman na luto niya. Na? Buhay na pa yung ulam mo? Karakal? Boy, dala may angin po sa akin ba't? Demi ang material. Kaya maswelo. No? Manyaman na. Awang ulam ba yan, Karakal? Ha? Ano talo ah? Nabunod ka na. Magkulang nasin ha. Gano'n naman ito. Ano ko? Karakal na mo? Na? Ba? Pati may itong sa. Ano po ko? Ata, karapan pa lang ito pero bala ko lang. Ito Ano nasi oh, Karakal? Sa? Nabasa ko? Eh, isa na niya yan. Mag-diet. Mararakal na yan pala oh. Tsaka pulong piyas yung takal, mura na yan. Wala naman. Na? Wala na, talang tsaka 20 yan. Tsaka mo kita, tsaka pulo. Malapit yung kaya mo sa. Pupulan. Kakaulam mo? Walang anam. Takal mo ito. Pero bisa. Kunta na, tayo ulam, Karakal oh. Dagsa ko nga Naman na ano oh. Dagsa ko nga niyan. Karakal oh. Ay po ba, ibig sa mga ano, may family tan, bala man na kayo malati. May kukulutan na. Akin na yung Mariel kanya po, bala ng Mariel, tayo pakanan, dito yung masakit. Ito na yung malalaman kang kay pamakan na, pare-parehas mo. Ayun nandun. Din dami yung maral kanya. Pangayon niya. Ewan sinabi mo diyang maplaya. Pagkabahan niya kita, basta pera niya. Ay sinabi mo, basta din namin ang pera. Tabi saya ang ganda mo kanya. Yung una ko yung black potato, yung una ko. May maswari Mariel. Ano na nakabala ka yan. Ay, ito, matalo pa kong pera. Kaya kung nai-edit taboy ha. Siya na ito. Bahala na kanya. May bibing batas ka ng babay boy. Nawala ka doon yate kayo na. Huli ako ay lumabang ko. Ano ba baka? Gustong maluto yung bak, matapang yun. Yak tatak ko, ikaw ko talit. Ay, maluto yung bak, matapang yun, boss. Mata. Ay, Kaya mo bablandi eh. basta yung importante so. Oo, ulam mo. Ito ang matapang ken. Gustong paluan na, gagaga. Kama lang? Ito siya din yung balita mong mag-story. Hmm. Ibig kasipin kong balaya. Bakit ah? Hmm. Ay, magagaga. Sana na? Sana. Kaya wala na kapalat niya. Oh, Takpo ta? matapang yun. Namatay. Pataminom ng alak. Harap na bugnos. Matapang yun. Pataminom ng alak. So ulam mo? Kayo na ba? Pamalwa niya ako. Eh, matapang yun yung gagaga, no? Palasta na. Palasta na lang. Laling niya malati lang mo. Ano kan talara kita sa manuling ko po ta? Ano ito mga mouse? Punan mo na yung boytang kaya?
Abante. Boy Kenny. Boy Kenny wa. Na, Kenny. Alwa talaga perse ta metong ne. Na? Oh, Kenny ta nang pakabit siguro. Kanya boy oh. Yeah, trust. Yeah. Yeah. Kenny boy. Derecho, derecho. Derecho. Oke. Dam. Dam mana? Dam. Ya. Abante. Ya. Ya. Dam. Baba. Na? Magdam lang ako. Sige, kumano ko pa. Dam lang akong dam pagan. Na? Oo, sunod-sunod nyo na pa. Kahit itanan ba ako? Sige. Tambos pa siya, kira apa? Wah.